HS Productions, ang pinaka-the best audio sound quality production sa Central Mindanao. Subscribe at follow na! Galit pungat sa laki, pangangkapan nagkunin sa dalaga banalin sa kyadi gatumanan. Nyaba ikapasanggo, dana-dano dayaku sa kalumaku anya. Galit pungat sa laki, pangangkapan nagkunin sa dalaga banalin sa kyadi gatumanan. Pasangin na yakuget patulugan, magabi sa malamag, kabagitong salad ka, kabangalikudan ka, sa dadan mapindanin, di ka din kasapalan. Kaugain ay nagkapapadayan, sa kupusong ko sa kaboy dalamin, di kakalabihan ko magiging nawag ko. Pusong ko sa kaboy dalamin, di kakalabihan ko magiging nawag ko kasakabuman o kaluman.